Ang sarap. Best partner sa kape. Kahit 3 days na to, masarap pa rin. Okay, enough. Enough! Tama na. Okay. Share ko na yung recipe na to. Magandang buhay mga suki! Gumawa tayo ng tiramisu. Ito ang pinakasimpleng tiramisu na recipe na alam ko. Okay, so samahan nyo ko kasi birthday ni Ate Sharon. Simulan natin sa ating coffee mixture. Maglagay tayo ng 2.5 tablespoon of coffee kasi wala akong brewed coffee, pero Heribels lang yan. Then kailangan natin ng 1.5 cup ng hot water. Yes, tama. Yan, tutunawin natin yan. Para masyado marami. I think. Hindi. Sundin natin. 1.5. Okay. So, tunawin lang natin yan. And then, haluin natin. Halo-halo lang, mga suki. Pagkahalo natin ito, isi-set aside muna natin yan. Then, magmi-mix na tayo ng ating cream. Okay? Set aside. Pack, ganun. Okay. Kailangan natin ng mascarpone. Ito ang aking brand ng mascarpone kasi ito ang mura. Okay? Sale yan sa Lulu. Okay, let's add our mascarpone. This is, ano ba yan? Tumurin. Ano to? 500 grams. Dami. Oh my God, 500 grams. Okay. Dami pala nito. Okay. So, yun na nga. Let's try to whip our mascarpone. Whip ko siya kasama ng tawag dito. Mga 3 tablespoon ng whipping cream para madali siyang mahalo. Mag-incorporate. Ayan na. Okay. So, pwede na siguro to. Few minutes lang yan. Tapos, medyo malambot na siya. Set aside muna natin to. Okay. Ang next step natin is, meron ako ditong whipping cream, chilled siya, and then, dadagdagan natin ng 4 tablespoon ng white sugar. 2,
3, 4. Aywa. Then, i-whip lang natin siya. Okay. Ayawa. We're gonna combine the mixture. Pagsasamahin na natin yung ating whipping cream at ang ating mascarpone. So, lagay na natin siya dito kasi lilipat ko lang siya dahil masyado siyang madami. Alam mo yon? Madami. Sayang. Okay. Okay, and then we're going to put our cream. Parang masarap siya. Tiramisu. Mix nyo lang siya ng mabuti, pero dapat yung air ng ating ginawang whip is hindi mawala. Kumbaga ano pa rin siya, airy pa rin. Light pa rin siya. Ayan. I think okay na to. Okay? Nag-add ako ng vanilla extract for more flavor. O, game na! Maglagay muna tayo ng ating cream. Pack, ganun. Kasi, masyado tayong maraming cream. So, why not? Lagyan natin ang cream sa ating first layer. Pwede na maiikot tong ano, lalagyan. Bakit nagpapakahirap ako? Diba? Okay. Then, sausaw. Mabilis ang sausaw. What? Ganun lang. Lagay. Kailangan hindi mo siya masyadong patagalin kasi ano siya, lalambot ng bongga. Lalabsa siya. You know, alam ba yung malabsa? Hindi na siya masarap. Malabsa na siya. Yan. Kailangan mabilis lang kilos mo dito sa kape. Kasi pag mabagal ka, kawawa ka naman, Day. Hindi siya kasya. Anong gagawin ko dito? Dapat isang layer na lang doon. Sakto lang pala yung
Yan. Problemahin ko talaga to. Hatiin natin si lady finger. Putol na siya. Lady finger. Sakang putol na finger. Gusto ko pang lagyan dito eh. Wait lang. Paano ko ba ito gagawin? Ang hirap naman. Baka pwede pang isiksik dito. Wait lang. Wait, karo! Pwede pa. Okay. So, ayan ang first layer. Then, lagyan natin ng sandamakmak na cheese. Cream. Siyempre, kailangan natin umandar. Magkalat tayo! Kokwa! Happy birthday to you. You belong to the zoo. Okay na. Siyempre, linisin ulit natin. It's so messy. Pero carry bells lang. Aywa! So nice. Diba? This is my birthday cake tiramisu. Woohoo! Happy birthday, Ate Sharon. I-chill muna natin to dahil bukas pa namin to kakainin. Okay? Bye!